itong qualis, ganito yung ex ni Hilo. Ngayon, pagpasok pa nila sa unang match nila, technically match number 2, pero unang match kasi nila to. Oo, at saka parang ito yung way nila na magpakilala. Ito po, ang ex ni Hilo team. Pero when it comes to the side selection, TNCV naman, ang Blue side pipili ulit. sa blue side. Nako po, is this a pattern that we're seeing? Or mabibreak ba yung curse in terms of blue side winning games? Na-excite nga ako kasi mamaya makikita natin yung Martial Mayhem. Tapos bukas ang pinagkamali may laro yata ang Rough World Hira. Kasi silang dalawang teams before ang nagmamaximize talaga ng red side. 'Di ba? Pero para sa ngayon, ang nakikita muna natin, teams are maximizing yung capabilities and yung powers na makukuha mo kapag blue side ka. TNC, kinuha ang blue side, ano naman kayang mapa ang pipiliin nila? Mukhang expanding rivers ang makikita natin for the game number 2. Kanina, broken walls, ngayon ay expanding rivers. Based sa changes, Gretchen, ano din yung pwede nating ma-expect sa changes ng mga heroes? I think not that enough change kasi technically Broken Walls, Expanding Rivers, they have the same ideology. Kasi for Expanding Rivers, mas mapapabilis lang yung movement speed mo kung saan ka lalarga sa mapa. And it's also the same for Broken Walls kasi if we're talking about, if we're going back sa ideology of the map, you can go sa EXP lane, sa gold lane, in a straight line. Dito lang sa Expanding Rivers, mas mapapabilis pa yun. So, I feel like they're going to still go for a high mobility hero. Pero Pwede. syempre, still this, ano lang, parang still the same ideology kasi nga ka-global ban nga tayo. Yes. Amen. Nakita naman natin, no? Para sa side naman ng ex ni Hilo, kailangan nila dito maging taintim. Kailangan nila dito magnilay-nilay ng slight kasi nga, too early to celebrate. Tandaan nyo, Tama. best of 3. Nakakita tayo ng unang game 3, match number 1 pa lang. Yep. So, nandito yung calming ng nerves. Baka kasi may part na ma-overexcite. Uy, pre-regular season, unang laban natin, unang panalo. Oh, hinay-hinay. Pero ngayon, nandito pa rin yung part na, eto yung mga heroes, by the way, na hindi natin gusto na gamitin nila, laban sa atin, dahil nga sa Expanding River, the more na mas mabilis yung hero sa normal nga na mapa, lalo na pag dito sa mapang to. So, just eliminate yung mga ganon na cause of confusion, distraction sa mapa. Wow. Actually, mga nakikita din natin dito, mga heroes na ginamit ng ex ni Hilo kanina. Sila na lang din yung magtatanggal at the Khalid plus at that Guinevere. And based kasi din sa, even sa rank games, parang mas marami yung mga team fights sa objective sa Expanding River since mas madali nga makaka-rotate yung mga players natin dito. So, magkakaroon ba tayo ulit ng ganun or ano ba yung kukunin dito ng TNC Voltes? Ang daming open na mga utility. Open nga yung Freya for this game. Freya, Claude, still open. Gagamitin ba nila? Ayun, Freya. Yung gagamitin nila. At least, secured na. It can be a flex hero. It can go sa gold lane or it can go to another lane. Pero paano nga ba sasagutin ng ex ni Hilo knowing na, okay, they have opened the Freya. I'm pretty sure ex ni Hilo would have countermeasures for that. Wala na silang Phobius kasi ginamit na kanina. O kaya ang tapang nila mag-Freya dito sa TNC Voltes. Oo, wala nang direct counter eh. Pero pwede sila kumuha ng Shredder. Pwede May din. mga carry pa rin naman. Open pa. Na pwedeng nilang kunin dahil nga may slight flex ang Freya. Tanda natin, may slight flex. Kahit na normally nakikita natin siya sa gold. So ngayon, hindi gusto i-reset ng ex ni Hilo. And that's why I like na pinaritize ni Kari. Now they have the strong mid as well with the Farsa. Pero nakakatakot na maagan lang pinakita rin yung Farsa. Dahil na rin siguro sa hindi na nila pwede gamitin yung yung mid lane nila kanina. Ano yung mid lane nila kanina? Balikan natin. Mid lane. Kanina kasi, ex ni Hilo, they used Ayun, Eve. Bawal na yung Eve sa Kaya Farsa. automatically, deny and prior na rin to. Pero dito sa kabila, since mukhang gold lane na nga yung Freya, kuha na sila dito ng marksman sa jungle. Plus the combo na merong Kaleya. So, actually para sa ngayon, kailangan yata dito ng ex ni Hilo ng crowd control para pigilan dito yung possible aggression ng TNC Voltes. At yan din naman yung kailangan nilang lutasan. Uunahin ba nila a crowd control hero that can mitigate yung threats ng isang Kaleya
Or will they go for the usual counterplay setups behind a Yi Sun-Shin? Kasi take note, Yi Sun-Shin mabilis yan mag-rotate bilang jungler. Pero sabi ng ex Nihilo, gatot, AOG lang ang katapat ng lineup ng TNCV. Plus, yung taunt na meron dito, yung Gatot Kacha. So, kahit papaano, meron silang initial crowd control na manggagaling dito sa kanilang roamer, which is going to be Venyosa. And sobrang commendable nung performance niya kanina. Talagang sinusubsob ni Venyosa yung sarili niya sa kanilang mga kalaban. But now, going to the bans, Ako na lang, wag na sila. ganda nung Zetchan ban kasi meron na kayong vision dito. Tapos, ang ayaw mo pa dun sa Zetchan, yung additional movement speed na ibibigay nun sa mga kampi niya, plus yung stun sa inyo. Tsaka yung passive, of course, mahirap lapitan basta. Kasi may taga-protect na nga siyang Kalea plus Freya. Lalo na kapag up yung passive niya, di ba? Itutulak ka lang palayo. Oo, pushback lang. Pushback parang, lang yun. Pre! So, medyo nakakapanghinayang pag nalapitan mo na. Tapos, masasayang kasi nga, hindi mo siya agad matitake down. So, ngayon yung idea for TNC Voltes is to try and weaken yung side lanes pa ng ex Nihilo. Wala nang lapo, pero may mga open pa tayo dito na ibang mga heroes here para sa ex Nihilo. Another possible hero, parang hindi ko pa nakikita yung Federin sa game na ito kung gusto niya lalabanan. Pero medyo tricky yung Federin kasi madami kang Shredder like a Freya, Yi Sun-Shin. So I feel like they would go for an assassin. Pwede take ba ang laban. Suyo Joy dito, Gretchen? Pwede. Joy nga yung parang parating match up para at least makatakas siya sa mga Kung tsunami sakali. snam, ganon. Yes. Or unless yun yung iba-ban out ng TNCV. Pero CC CC pa naman, rin. yung CC Gatot combo na Ayan, inaasahan side nga, natin. side. Para safe na. Better to be safe than sorry, kaya ban it out agad. Okay, so tingnan natin dito kung magjo-joy ba sila, Suyu ba, para dito kay Dustin. Kasi kanina, Guinevere yung ginamit niya. So, pwede nga din kumuha ulit sila dito ng Fighter 10 kasi they have enough damage coming in from the Farsa as well as the carry. Or pwedeng mamaya na si Dustin. Mamaya na siya, kuha muna sila dito ng kanilang EXP. Or pwedeng mamaya na din yung EXP, tapos kuha na tayo ng pang-sustain, di ba? Pero for the side of TNC Voltes, ang kailangan din nila dito is actually pang frontline. They have the sustain coming in from the Kalea, pero hindi kasi enough na yung Kalea lang, yung tatangke sa mga hibabato dito nitong ex Nihilo. Hindi talaga pwede kasi sa ngayon, yung Freya nga dahil nga sa adjustment sa kanya, hindi naman na siya super makakababad with the decrease HP regen during the Valkyrie descent. So ngayon, kailangan niya ng, sabihin natin, additional pa na tutulong sa kanya kung sakali. Kasi yung Kalea din naman, hindi mo pwedeng ibabad sa harap ng ibabad kahit may passive Yura, na Surge of Life. So you would want someone na hand in hand ay pwede silang mag-tag team. Oh. Pass the baton, kumbaga. Ito, pass with the final slash here para sa TNC Voltes. Specialty rin to ni Oh, wow. Kung hindi ako nagkakamali. Okay, tapos liko tayo ng Esme para sa side ng ex Nihilo. At least nandyan na yung katibayan. And we're going to see kung gaanong katibay yung lineup ng ex Nihilo kasi I'm pretty concerned kasi ang dami nilang front line, Gatot, back siya for the side of ex Nihilo. Pero kung malikuran man ito ng TNCV utilizing the Mountain Shocker ni Yi Sun-Shin, Kalea na Tsunami Slam, as well as the real world manipulation na dyan na magkakagulo yung positioning ng ex Nihilo kung paano nila proprotektahan sila Farsa carry. So pag nahuli yung Farsa and carry, saan pa manggagaling yung damage output ng ex Nihilo? Tignan natin kung hahayaan ba mahuli dito yung Farsa and carry o mapoproteksyonan ng kanilang mga frontliners. Kasi para sa TNC Voltes, maganda yung kinoconsider nilang lineup for this game. Kita natin that they have the damage and when it comes to the late game, nandun din parang mas yung kanila mas sabihin nating balance yung kanila dito. They can be aggressive, meron pa silang sustainability, pero tingnan natin kung anong mangyayari dito. Swift na nga ba ang magaganap as we're heading on para sa game number 2 o ito ang simula ng redemption para sa TNC Voltes? Might be, di ba? Kanina nakakita naman tayo ng first game 3 natin for this season. Might as well be the opening na kailangan pala dito ng TNC Voltes na masimula. Nandito naman na yung kanilang mga favored picks katulad nga ng Arlok ni Deku na right on cue sa top lane.
Medyo delikado to pag lumalim siya. So, he definitely knows na 3 agad na members ng ex ni Hilo ang nandito nakaabang. Dami rin actually naka-purify dito. 2 sa ex ni Hilo, 1 dito sa TNC Voltes. Yan din yung gusto kong i-point out kasi dyan din magkakatalo na, for example, mag-i-initiate ka pero naka-purify pa naman. So, yan din yung timing that TNCV really needs to put para at least alam nila na burn na yung purify, then they can definitely go for the backline. And for the side of Ex Nihilo, yan naman yung countermeasures nila. The Forza, the carry having that purify, yan din yung somehow survivability nila sa mga tricky situations na meron sa TNCV. So ibig sabihin, if masusurvive nila, kaya nilang mag-counterplay. Pwedeng ganun yung gawin dito ng ex ni Hilo. And that is gonna be a challenge para dito sa TNC Voltes. Paano nila huhulihin, ipo-force yung Purify, at huhulihin ulit yung mga damage dealers dito ng ex ni Hilo. Kasi aside sa ang daming frontliners, ang dami rin talaga na pang-iwas panakas dito ng ex ni Hilo. Pero for TNC Voltes, on the other hand, sila din ang dami nilang pang-engage. Ibig sabihin lang kayang-kaya din nilang mag-burst down. Kung sakali man na mangyari yan, ay posible dito sa sitwasyon na first turtle take. Dahil nandun yung slight title strike. Pero sa kabilang banda naman, ganda ng posisyon dito ni Nico with a feathered Ursak hitting onto the most members dito ng TNC Voltes. Kaso nga medyo pinapos. Hindi na makakapasin dito si Godsu sa paghabol. Venosa tried to run away pero no way out na. Kill for Deku. 2 for 2 ang ating early kill score. And with that said, yung pagong naman ng kanilang paglabanan ay nakuha naman on the side ng TNC Voltes at di pa si Deku. Umisa pa! Grabe! So lamang ang TNC Voltes sa first 2 minutes ng laro. Yeah. Sila pa yung nakakuha ng turtle, sila pa ang nakakuha ng first turtle punish. So yun yung ideal situation for TNCV at the earlier stages of the game. Kasi sila ang may hawak ng momentum. Kailangan lang nila mag-hold on and be careful of those initiations. Okay, ang ganda ng initiation na doon ng Tsunami Storm Title Strike! Ang nasasakto sa mukha nila, Dustin! At baka na nga dito. Pero sa kabilang banda for Ex Nihilo, pero bang nabigla sila? Hindi pa sila ready. Akala nila after nung post-turtle punish, okay na sana Ganda nung initiation itong si Ishkael. Ganda sana nung counterplay. Pero ang mahirap kasi for TNC Voltes, aside dun sa fact na ang bilis mag-rotate ni Godsu, yung sustainability nung Kalea. Diba? Tumatagal sila sa teamfights. And if we can also point out, 3 minutes pa lang, Godsu was able to build a corrosion site. Grabe. That early, that means nakakuha na siya ng kills, nakaka-snowball itong Freya na to, which is a big threat for the side of Ex-Nihilo kapag na-continue nila yung momentum na yun. So parang kailangan din yata dito ng ex ni Hilo mag-build up agad ng chastise Poldron para ma-counter agad itong si Godsu. Diba? Yun agad yung kailangan i-build up ni Venosa, Riven at Dustin. And even sila, they're early grouping up sa mid lane. Hinahayaan na nila na mag-double lane si Coconuts because they know na si Coconuts din talaga yung magiging key player. Pero Deku on top. Oh, okay. Maganda yung slash doon ni Deku. Oh my God! Ishkael! And members of Ex Nihilo ngayon, ang laban naguguluhan. There's going to be an AOG here for Venosa, pero wala siya na abutan. Dustin on the other hand, ang inabutan din doon ng TNC Voltes, and right on cue, Liku agad. Smooth transition here para sa turtle take nila Ishkael. The crowd controls, the initiation, the counter plays, the sustain. Parang balancing-balance talaga yung lineup na meron dito ang TNC Voltes. Napa-flicker na nga lang si Kize. And not just yung mga teamfights yung naipapanalo nila, even objective takedowns na secure na ngayon ng TNC. Ang ganda ng pre-turtle setup kasi na ginagawa ng TNCV, parang pinupush out agad nila yung mga members ng Ex Nihilo para hindi maganda yung positioning. And thus, that happened yung earlier team fight kung saan madaming napitas ng side ng Ex Nihilo. And they were also able to get that turtle because they were able to zone it out quite effectively. Pero looking at it right now, Feather Airstrike and napagamit for the side of Nico. Harap-harapan na. Tapang niya dun. Parang, excuse me sir, sure ka po ba? Diyan ka mag-feather airstrike, pero ngayon sure na rin. Real world manipulation, sakto sa mukha ni Kize. Hindi na nga yata makakaligtas pa. And that's it for him. Pero balikan natin yung katabangan na meron dito si Neko to do that in front of Ishkael, to do that in front of TNC Voltes sa maraming kits na makakatch. Wala siyang purify nun Oo, walang purify. Ganoon katapang itong si Neko. Unfortunately for Ex Nihilo, napapunish talaga sila.
hindi na nga lang basta yung mga malalambot ditong heroes yung pinapunish, kahit sino na pinapunish na ng TNC Voltes because they have Godsu. Ang bilis ng rotation nitong si Godsu. Dagdag pa natin si Zeno dito having that glowing wand. Even yung Esmeralda matutunaw agad sa mga heroes ng TNC Voltes. Sinamura pa nga yung glowing one, mas pinataas pa yung magic power and thus having that as the first item is like an effective way para at least i-counter yung mga healing galing nang nanggagaling sa TNCV. And of course, at the same thing, have that added magic power that they need for damage output. With the wave breaker, and yung feathered earth strike na I think kailangan pag-isipan na mabuti ni Neko Medyo tricky yung ganong bait. Ang kilala kong nagsasucceed sa mga ganon na mga bait ay si Sanji. Oo. Diba? Pero sa sitwasyon ngayon, ay kailangan i-channel mo lang yung inner Sanji niya. Pero sa ngayon, sa real world manipulation mo na AOG. magkakatalo-talo, medyo makakancel out. Ata si Zeno. Wow. Yung turtle makuha pa rin naman ni Franz. Pinaulan na naman natin Shocker. With the finest plus vengeance. And the Dolphin Strike at tatama sa mga members ng Ex Nihilo. Aatras sila. Andyan na sa gasa. Sasalubong pa ba si Ishkael? Nag-aabang sa gilid. Pati si Franz. Lahat ng sides ay covered na ngayon ng TNC Voltes. Kung wala makuha ang kill, Torre na lang ang kukunin nila. Kinuha lahat ng pwedeng kunin ng TNC Voltes. Mukhang ito na yung oras na nag-vault in talaga sila. Nahihirapan na ang Ex Nihilo. Nagmumukha man na nakakapalag sila. But definitely TNC Voltes, they have the control. Pero mukhang lalaban ng Ex Nihilo sa ngayon. Si Deku ngayon na may stun, tumatakas. Andyan yung Kinuha vengeance. Lahat ginamit ang kanya dito. Yung Cyclone 9 naka-reserve pero hindi pa rin naman nilalaba pa rin sila dito. Sila Zeno, a-abandon na rin! Counterplay! Muna tsunamis lahat tayo na strike. Lahat ng counterplay ngayon ay kinasana nga ng TNC Voltes. AOG! Kaya pa ito isang maganda. Real world manipulation. Nandun yung slow, nandun yung damage. Sinalubong pa ni Ishkael si Dustin. No way out here. Pero Pinyosa. sa kabilang banda, si Yun lang. Pinyosa bumabad pa. Binigyan ng dalawa. Ay! Si Franz at sa likod si Katsu. God na talaga siya dyan. Neko, saan ka pupunta? Diyan ka lang, huwag ka lalabas. Sa din may pakpak. Sa din kayang lumipad. Sulong pa itaas. Yan ang gustong gawin ng TNC Voltes. Sila pa yung nanalo dun sa engage na ginawa ng Ex Nihilo. Grabe yung pataas yun. And at the same time, if we could also point out na ka-sky piercer si Franza, and that's something na Grabe. nakikita natin if you're confident in picking off or kaya nananalo sa teamfight. Kasi literally, KDA-wise, 12-3. That's a huge difference. And that's also 8 minutes pa lang. So ang laking advantage point ng TNCV. Mukhang laban na naman. Okay, ito malaking rotation na magagaling dito sa Ex Nihilo. Sumusagal na sila dito na dumive in sa mga members ng TNC Voltes. Wala masyadong tatamaan yung AOG. Pero sila yung tatamaan dito. Nandahil na sa namin sila with a wave breaker na magagaling dito kay Ishkael. Monster kill para dito. Select na kanay dito ni Deku. Zeno with a Void Blast. Void Crystal. Mag-isa na lang. Ginagamit para lang hindi siya makalipad. Lipad. Kahit sa labas ng mapa, inaabot siya dito ni Deku. Ay! At siya na nga yata madeded si Neko. Hindi. Okay. Breathe in, breathe out. Dahil dyan, hindi naman mawawipe out ang Ex Nihilo. Pero masasagad naman yung mga torre nila. Tumatagal yung laban kanina pero biglang nag-change ng direction ng TNC. Nakaka-free si Coconuts pero biglang inatakit, pinatay ng TNC Voltes yung mga damage dealers dito ng Ex Nihilo. At yan din naman yung crucial point na kailangan parati nilang gawin. Kailangan parati nilang replicate in every team fight kung gusto nila mag-crumble yung mga defenses ng Ex Nihilo. Oo. So far, it's been successful because of the KDA. And look at the itemization. Freya, Franz, Godzu, they have that ample damage output para tunawin yung mga makukunat na members ng Ex Nihilo. Kaya yung mga fronta, Dustin, 5 deaths na siya. Yeah. Dahil si Venosa din 5 deaths kasi natutunaw agad sila. Dagdag pa natin yung mga crowd controls na ganyan. Naku, nadali na naman dito. Sila Dustin, makakasurvive. Hindi na. Abot pa rin dito. Yung real manipulation magagaling kay Zeno. Kise, Deku. trying to run away. Aabutan pa rin talaga siya dito ni Godsu. 2-man down for the side of Ex Nihilo. Problemado pa sila, QWERTY. May Lord sa baba. Ang dami pa nilang kailangan pagtuunan ng pansin kasi ang dami na nilang binuhos. Kompleto pa ang 5 miyembro ng TNC Voltes sa ngayon. Okay, Deku andyan na Ishkael, pasok na naman. Okay, yung final shots wala matatamaan pero mas tatamaan ng damage dito mga members ng Ex Nihilo. Lord ay bumabasag na ng base ng Ex Nihilo. Kailangan nila daw may pesa pero Double yata. for long.
It's going to be a GG push here and a game win para sa TNC Voltes. Let's bolt in! Isang reset mabilis. Yun lang ang kinailangan dito ng TNC para makabawi. Para ipakita sa isang team na galing sa Open Qualifier na hindi basta-basta sa MDL. Welcoming Ex Nihilo, getting that game number 2, forcing a game 3. Second series pa lang pero game 3 agad. Ulit ang makikita natin para dito sa unang araw ng MDL. Kung ako tatanungin nyo pa ano masasabi ko doon, i-replay nyo na lang. Please lang. Magtatatlong 6 na games akong play-by-play. Ala, grabe ka po. Pero I love it. Ganyang MLBB action talaga yung na-miss natin. At sulit yung pag-aantay natin dito sa MDL Philippines. Last year, yung last na action natin dito. Pero ngayon sa pag-open natin ulit ng Season 7, mapapatunayan lang na kahit yung mga veterano nahihirapan man, pero kaya ding sumulong pataas. Yup, they forces another game 3 para sa day number 1 and that is really a dominating performance pinakita ng TNC. Grabe din kasi yung mga setup gameplays that we have witnessed. And at the same time, parang yung game 1, it's just a warm-up from TNCV in order for them to vault in to game 2. Kaya kita mo yung huge difference when it comes to the performance. Ang voltahe kasi kailangan niya ng mga... Charge. Charge muna ng konti doon ng TNC Voltes. Ang importante ngayon ay nakabangon muli. 1-1 tayo, Corty, sa pangalawang match natin today. At ang hirap sabihin kung sinong mananalo sa game 3. Diba? Kasi parang for game 1, dominating ang nakapili ng blue side, ang nakapili ng mapa. Game 2, dominating din yung nakapili ng blue side, dominating din yung nakapili ng mapa. Kaso sa game 3, wala na silang choice kundi random yung mapa natin na sa natitirang dalawang map na hindi pa napipili for this series. Pero ang dami kong sinasabi, mas maraming sasabihin si Gretchen. Hihimayin niya kung anong nangyari sa game number 2. Kaya Gretchen, ikaw nang bahala. What a turnaround for TNCV. Ang ganda ng pinakita nilang performance for Game 2. And at the same time, we can also go na they have learned from Game 1. Pag-usapan natin ang post-game stats kung saan makikita natin yung overall statistics on what happened. KDA-wise, I would like to emphasize that TNCV has 20 kills. That definitely means na parati silang nananalo sa team fight in every initiation. 10 minutes pa lang ng laro pero ganito na yung huge difference when it comes to the KDA. It goes to show na mas effective yung nagiging crowd control coming in from Deku, also coming in from Zeno dahil sa real world manipulation niya, and yung damage output nila Franz, Godzu. It's also really something else. Ang ganda din to highlight for Franz. Skypiercer, ganun siya ka-confident sa pag-rotate ng isang YSS. And at the same time, alam din naman ni Franz na sa kanya yung advantage, sa kanilang team yung advantage. That's why utilizing a Skypiercer would be the most effective direction in order for you to punish the squishy heroes of Ex Nihilo. Although madaming tanky heroes like Esmeralda, Baksha, and Gatot Kacha yung side ng Ex Nihilo, yung problema kasi naka-snowball sila kay Godzu at Franz. In every pre-turtle setups, in every post-turtle setups that we have witnessed, TNCV parati nilang nalulutasan kung paano ipe-penetrate yung backline. And of course, if we can also highlight yung si Nico earlier on, parati nilang nasa spot on yung feathered airstrike kasi literal parang nasa harap-harap lang sila. Kaya kinakapitalize nila yung information na yon to punish Nico, to cancel out the feathered airstrike, and thus, for the side of Ex Nihilo, nawawala yung area control nila. At sino nga ba yung MVP natin for the side of TNCV? Siyempre, si Bossing Deku with the Arlot. Ang ganda ng mga final slash setups niya to the point na yung mga members na lang like Godzu, Franz would have that follow-up
damage and everything. Ang ganda when it comes to, literally going in for it and that sustainability that Arlo provides in the team fight. Let's look at the highlights naman. Kita naman natin, turtle-wise. Ang ganda, nakuha man ni Ishkael, yung turtle na yun, nakakabawi sila sa post-turtle punish that we're talking about. And thus, they were able to equalize kung ano man yung nawala sa kanila sa turtle na yun. And tingnan mo yung aggression, Nico, he went straight to the hands of Deku, which is something that the Ex Nihilo needs to take note of if they wanted to adapt things accordingly towards game number 3. And for the other teamfight initiation, if you're going to notice the positioning of Ishkael, maganda yung parati niyang Tsunami Slam. And take note, it's not only the crowd control that he provides. Ishkael can also provide the healing galing in order for them to last long sa team fight. Pero if we're also going to see this si Godzu, Nico, walang naabot masyado sa Feathered Airstrike na yun, pero si Zeno with that on-point real-world manipulation na surround yung mga members ng Ex Nihilo, and thus, they were able to wipe things off accordingly. Nico trying his best to defend as much as he can, pero maganda yung ginagawang sequencing of skills ng TNCV. Kaya kita naman natin the pushbacks, the damage output, hindi na nakasurvive yung hands ng Ex Nihilo, and thus TNCV was able to finish things off in the span of 10 minutes and 50 seconds. So yung double fighter setup na pinag-usapan natin earlier, which by the way is shining towards the early to mid game, pinakita talaga ng TNCV on how to play it. And with that, meron pa tayong game number 3 to discuss or para i-dictate kung sino ba ang mas makakagarner ng mas madaming puntos sa ating group stage. With this, balik na natin sa ating paddle. Day 1 pa lang pero